Welcome back to my channel. I'm Sonia. For today, gagawa tayo ng avocado ice cream. Homemade avocado ice cream. So, napakasimple lang ng gagawin natin. So, keep watching. Sa mga may hilig sa avocado katulad ko. I'm an avocado lover. Yung avocado, lalagyan naman natin ng cream. Gusto natin. So, lagyan natin at haluin ulit. So, ayan. Halo-halo dapat sana. Tapos, try nyo lang din magtikim kung okay sa inyo yung tamis, kung okay sa inyo yung dami ng cream. Then, adjust na lang according to your preferred taste. So, yan. And then, lagyan natin sa blender para mas lalo pa siya ma-mix. Lagyan ko pala siya ng asukal kaya may brown siya na nakalagay sa taas. Yan. Tapos natin kasi sayang naman yung matitira pa. So, may buo-buo pa siyang konti. Kaya mamaya mamimix na yan mabuti. So, yan guys. Smooth na siya. Nakita nyo na, smooth na yung ating mixture. So, lalagyan na natin siya dito sa ating lagayan. So, kailangan lang din kasi ng cream na mahalo siya mabuti. Para maging homogeneous mixture siya.
So, ayun guys, ito na siya. Okay na yung mixture natin. Nalagay na natin ngayon sa freezer. So, pan na natin. Yan. And let's put it on the freezer. Avocado ice cream.